So, magandang gabi, Luzon, Visayas, and Mindanao, no? So, kumusta mo mga ka-Swertres, no? So, ito na, yung hinintay nyo, hiningi nyo na monthly angle guide natin mga ka-Swertres. Okay? So, June 2024, no? So, sa mga baguhan natin dyan, no? Please follow my page and subscribe sa ating YouTube channel para updated ka sa ating mga bagong uploads na video, lalo na pag meron tayong tutorial guide na ituro o ibigay mga ka-Swertres, no? Dahil hindi lang po tayo dito nagbigay ng combinations o hearing, nagturo po rin tayo dito ng mga guides mga ka-Swertres, no? Okay, so again, itong monthly angle guide natin, no? So June 2024. Sa mga baguhan lang, no, sa ating channel and page, no, kung paano to gamitin mga ka-Swertres, no. So ganito po yun mga ka-Swertres, no. Always nakabase tayo sa ating previous result mga ka-Swertres, ha. Itong paano to paggamit ng ating guide, no. So for example, yung 317 na napanalunan natin, no, gawin natin example yon ito. So pag nakita mo na nakita mo na dito yung previous result na 317 mga ka-Swertres, no, dito ka lang sa dikit sa 317 kukuha ng mga combinations mga ka-Swertres. Okay, pag doble naman yung kasunod na resulta, no, for example 2 PM is 317, din sa 5 PM is doble o trio mga ka-Swertres, no. So balik ka sa single na resulta mga ka-Swertres, yung hindi double, no, itong 317, dahil ang guide na ito mga ka-Swertres ay hindi po ito para sa doble at trio mga ka-Swertres. Minsan lang makuha dito yung doble mga ka-Swertres. Okay, so itong angle guide na to is marami itong paraan paano magkuha yung combinations, no. So para naman sa mga kasama natin dyan, no, followers natin dyan na gusto silang makakuha ng assurance, no, kasi madami itong combinations mga ka-Swertres, no. Kung wala kang guides talaga, madami ang makuha man na combinations dito, no. So ang gawin natin mga ka-Swertres, no, i-apply nyo po yung tinuturo ko o ina-upload ko na tutorial mga ka-Swertres, yung TBT guide, no, TBT guide plus previous result, no. Dapat bago ka papasok dito, meron ka ng pairing number mga ka-Swertres, no. So ito ay parating na nasa elimination, no, kung gusto mong konti lang makuha mo na combinations. For example mga ka-Swertres, no, by the way, itong palang TBT guide natin is ito po yung date ngayon at saka yung date kinabukasan, no. So ang ibangga natin dito is itong date ngayon saka yung previous result mga ka-Swertres, no. So erase natin to, no. Bigyan ko kayo ng example mga ka-Swertres. So for example ay yung date natin ngayon is 31. So 1 ang ilagay natin dito mga ka-Swertres, no. Laging natandaan mga ka-Swertres, kahit dumating ka na sa pizza na 11, 12, 13, 14, lagi mong tandaan na last digit lang ang kunin mo niyan mga ka-Swertres, dahil itong game na ito na 3D at saka still is only 0 to 9 lang mga ka-Swertres. Okay, so huwag kayong matakot pagdating ng 21, 22, 23 until 30, laging tandaan yung last digit lang ang kunin nyo niyan mga ka-Swertres, no. For example meron tayong 1, oh, ito yung pizza, no, 31 ngayon mga ka-Swertres, gamit ang example. Tapos plus previous result mga ka-Swertres, no. For example meron tayong
resulta na 146 mga ka-shortress, no? So for example, meron tayong 146, ito 146. So ang gawin natin dito mga ka-shortress is gawin natin itong tatlong 1 muna, okay? Dahil 3 digit ang kunin natin dito. So dito is ito yung previous result na 1, 4, and 6 mga ka-shortress. Okay? So again, ito po yung day to day and previous result, no? So activity guide natin yan mga ka-shortress, no? So meron ka ng pairing guide mga ka-shortress. Okay? So pag meron ka ng pairing guide, no, para sa elimination, papasok ka na dito sa ating angle guide. Okay? So hanapin mo yung 1-1 na pairing guide mga ka-shortress, no? So 1-1, so walang doble na pair dito mga ka-shortress, no? Kasunod is itong 1-4. Okay, so 1-4 ang makuha mo na pairing dito, I mean combinations dito ay 1-4, 1-4-3, 1-4-2 lang mga ka-shortress. So meron ka ng combinations dalawa. 1-6 naman, itong 1-6, no? So hanapin natin 1-6. So wala dito mga ka-shortress. Eliminate mo na yan mga ka-shortress. Ganito o ganyan ang pag-eliminate ng ating guide mga ka-shortress gamit yung TBT guide natin. So I encourage yung mga ka-shortress na i-watch nyo po yung tinuturo natin na eliminations pagdating sa mga angle guide mga ka-shortress para less gastos mga ka-shortress and malaki yung assurance mo mga ka-shortress. Okay, so pag ganito mga ka-shortress, no, pag ganito mga ka-shortress ang makita nyo doble, pwede din yan magamit mga ka-shortress, no, pag gusto mong tumuya talaga ng doble. Ang gawin mo yan mga ka-shortress is, di ba, 1-1 ka, okay? So 1-1, since 1-4-6 yung previous result, gawin mo yan mga ka-shortress, no, 1-1, try 1, may makuha ka ditong tryo. Okay, so 1-1-1, ipasok mo si 1-4-6 ha, pag ganito ang makuha mo na pairing guide. 1-4, okay, I mean sorry, 1-4 naman, 1-1-4, 1-1-4, ayun, 1-1-6. So wala si 1-1-6. So ang makuha mo lang dyan pagdating sa doble na pairing guide mga ka-shortress, no, is itong 1-1-4 at saka tryo na 1-1-1. Minsan gagana din yan mga ka-shortress, no. So again, sa mga baguhan lang, no, sa mga tawag nito, di pa sigurado, no, bago kayo papasok sa ganitong laro mga ka-shortress, so i-observe nyo muna mga ka-shortress, and then i-apply nyo, and then bago kayo gawa ng action o tataya kayo kahit pa konti-konti lang mga ka-shortress. Okay, so be wise sa pagtaya mga ka-shortress, and good luck sa ating monthly angle guide sa paggamit, and congratulations in advance mga ka-shortress. Okay, pagkatapos nito mga ka-shortress, abangan nyo po yung hearing natin, i-upload natin mga ka-shortress. Again, please follow my page and subscribe sa ating YouTube channel mga ka-shortress. Bye bye.